What's up, Tarlagueños? My name is Alvin Bautis of Explore Interlac. So for today's vlog guys, andito tayo sa Saka Resort dito sa San Juan de Valdez, San Jose, Tarlac. So kung gusto niyo pumunta dito, mag day tour, mag night swimming and overnight, pwedeng. Mamaya, ikot ko kayo guys, check natin yung mga cottages nila and then mga villas dito. First natin i-check guys sa mga cottages nila, yung kanilang bahay kubo. So pinaka price niya is 700 pesos. Good for 5 to 12 packs. Ito yung pinaka itsura niya. So may isang area dito, so pwede kayong mupo dyan, mag-rest. And may isang dito, lamesa. Tapos pwede rin kayong dito, magpahinga. And yan, kung may balak kayong dito, mag-day tour, pwede magdala kayo ng mga unan nyo or sapin para ilagay nyo dito guys. Malapit sa kanilang mga cottages, meron silang dito, pinaka comfort room, tapos yung shower room. Ito naman guys yung mga ibang cottages nila. So meron tayong dito, Kubo 1, Kubo 2 and Kubo 3. Good for 2 to 8 packs. Ang pinaka price niya guys is 500 pesos. Kung gusto niyo naman mag overnight dito sa Saka Resort, pwede. May mga villas sila dito. So ito yung pinaka A-house nila, good for 5 packs for 4,000 pesos. Check natin sa pinakaloob. Bali semi-furnished na siya. May private kitchen kayo. Tapos may mga ibang appliances na rin naman dito. Yan, meron kayong pinaka-ref. And pinaka-private toilet and bath. Nandito rin sa pinakailalim. Ayan siya. And makikita nyo, ito na yung pinaka-shower area nila guys. Kitchen area. Ayan, may mga ibang na tayo dito. Mga small apps, kitchen apps. Meron tayong lutuan dito guys. Siyempre yung pinaka sink nya. Akyat tayo sa kataas, check natin yung pinaka itsura ng the A-house. So yung A-house guys, no, air condition na rin siya. Ayan, good for 5 bucks. Ito yung pinaka itsura nya sa pinakataas. Ayan. Tapos may terrace kayo dito. And magiging view nyo yung pinakalabas ng Saka Resort. Ito nga Tarlagueños, so makikita nyo meron silang windmill dito na for sure hindi kayo mamumblema sa water supply. Ayan. And andito yung pinaka name ng Saka. So pwede kayo mag photo op dito. Ayan, sa pinaka area to. Tapos makikita nyo guys, napakalawak pa nung pinaka lugar ni Saka Resort. So kung puno sila doon sa kabila, pwede kayo mag-park dito. So may second gate sila dito. Yan, sa parking area, walang problema. So isa sa mga pwedeng activity na pwedeng gawin dito sa may Saka Resort, itong pinaka basketball court nila. Kung mahilig kayo nga mag basketball, pwede rin mag basketball dito. Ito naman guys yung sa kanilang mga ibang cottages kapag nag-day tour kayo dito. So ito yung tinatawag nilang kublian. 800 pesos, good for 10 to 15 packs. So dalawa sila yan. Check natin yung pinakaloob ng kublian. Ayan. May dalawa siyang table, tapos yan, pwede na kayong magpaikot sa mga upuan nila dito. Kanina guys, na-check natin yung pinaka basketball court nila. So meron din silang volleyball area dito. Kung may dala kayong bola, pang volleyball and pang basketball is yan, pwede naman, wala siyang bayad. Pwede nyo gamitin yan. Kung wala naman kayong dala, gusto nyo maglaro ng volleyball and basketball, pwede kayong mag-arkila ng bola sa kanila for only 150 pesos guys. Kahit mag-aapon mo na siyang gamitin. Sa kabilang side naman ng pinaka pool nila guys, so meron silang cottages dito. Ito yung tinatawag nilang silong. So meron, kung kanina meron tayong Kubo 1, 2, 3. So dito meron tayong silong 1, 2, 3. So meron tayong isa dito and isa dito.
Yung pinaka ma-accommodate naman ng mga cottages nila na silong is 2 to 8 packs din. Same rate siya nung pinaka-kubo natin na 500 pesos. Malapit sa mga ibang cottages nila. Meron silang griller, o pwede kayong dito mag-iyaw-iyaw. And syempre yan, magbugas ng mga pinanggamitan yung mga lato. Meron silang 3 sink dito. Next natin i-check Tarqueños yung kanilang ilang-ilang bila. So dito yung pinaka-rate niya is 2,000 pesos. And pinaka-maximum ma-accommodate niya is 3 person. So kung gusto niyo naman mag-additional per person is 350 pesos. Pinaka-maximum packs niya na pwede ma-accommodate ni ilang-ilang is 5 packs. Kung dito sa ilalim guys, makikita nyo naman, ayan, pwede kayong dito. Dito na yung parang dining area nila. Ayan siya. Check natin yung pinakataas ni ilang-ilang. Si ilang-ilang guys, fully air condition na rin siya. Kaya tayo. Medyo yung yung pinaka Saka Resort. Kung gusto nyong lumayo muna sa city, pwede siya. Parang siyang province feels. So ayan siya. Yung mga bed nila is pang single bed. So dun sa price na 2,000, 3 single bed lang. Pero yan, makikita nyo, kayang-kaya naman yung pinaka 5 packs. Check natin guys yung pinaka outside terrace ng ilang-ilang villa nila. So ayan. Dito yung makikita mo ng pinaka view. Itong pinaka pool nila dito sa Saka Resort. Napaka presko ng mga ng mga rooms nila, mga villas nila. Syempre sa wali yung gamit and bamboo. Province feels talaga guys yung mga villas nila dito sa Saka Resort. Katabi ng ilang-ilang villa nila Tarlaqueños. Andito yung pinakakalungan na cottage nila. Ayan. Yung kung maramihan kayo, family and may team building kayo, magba sa isang company or magbabarkada. So yung pinaka maximum na ma-accommodate dito is 15 to 25 packs. Yung pinaka price niya is 1,500 pesos. Sa kabilang side, ito naman yung mga Torreja 1 and 2 nila. Ito yung cottages nila na pwedeng arkilan ng 800 pesos. Good for 10 to 15 packs. And may sarili na kayong griller doon yung napapansin nyo. Tapos sa pinakailalim niya, meron siyang dining area. And pwede kayong mag-rest sa pinakataas. So up and down siya. Sa pinakagilid nito, andito yung pinaka shower area and toilet. Sa tabi guys ng mga Torreja cottages nila, ito yung pinakakamalig. So for only 1,000 pesos, ma-accommodate naman nito is 8 to 15 packs. Isa sa mga villa ni Saka Resort guys, itong Torreja B. Ayan, good for 3 packs, fully air conditioned siya. And kung gusto nyo mag-additional, sabi ko kanina is additional 350 pesos. Maximum na pwede mag-additional is 2 persons. And may private siya, toilet and bath nasa gilid, tapos pinaka dining area niya. And ito na yung pinaka room nyo sa pinakataas. Last natin check sa mga villa nila, itong Casita Villa. Kung mapapansin nyo dito sa pinaka outside nya, ayan, meron kayong table and chairs dito, tapos may mini playground. And ito sa pinaka loob guys, may private toilet and bath. And may mini garden sila dito. Napakaganda guys. Pasok tayo, ipapakita ko sa inyo itong pinakaloob ng Casita Villa nila. Ito yung pinaka toilet and bath nila guys. So ito na siya. And may shower. Tapos dito sa area to, ayan, may isang bed siya dito. Tapos single bed and bunk bed. Tapos meron din kayong isang single bed dito sa ilalim. Tapos yan, may cabinet na rin siya. And fully air conditioned itong Casita nila guys. Yung pinaka price 3,000 pesos, good for 4 packs. And kung mag-additional naman kayo, yung per packs natin is 350 pesos. Nandito tayo ngayon sa pinaka pool area ng Saka Resort. Yan, papakita ko sa inyo yung mga pool nila. So meron silang dito 1, 2, 3, 4 and 5 na kiddie pool. So yung pinakalalim niya is 3 feet.
yung detail sa pinakagitna guys, kung mapapansin nyo, meron siyang pinaka jet pool. Tapos yung pinakamalaking pool nila sa pang adult guys, yung pinakalalim niya 4 feet to 5 feet hanggang dun sa pinakadulo. Kung titignan mo sa pinakataas, itong pinaka pool nila guys sa Saka Resort, makikita mo napakalaki niyang paa or foot. No, ibig sabihin pala ng Saka sa Tagalog is to farm or sakaan. Doon na rin nanggaling yung pinakapangalan ng Saka Resort, yung sakaan. And then sa salitang Ilocano, ibig sabihin niya is foot. So malaking pa yung makikita mo sa pinakataas. Pag-usapan naman natin guys yung pinaka-rate nila dito sa Saka Resort. So yung pinaka-day tour nyo, 150 pesos sa adult and 100 pesos naman sa pinaka-kids yan. Kung gusto nyo mag-cottage, mga pinakita natin cottages kanina guys. So pipili na lang kayo guys kung anong cottage yung gusto nyo. Syempre depende kung ilang packs din kayo na magde-day tour dito. So yung pinaka-day tour nila is 9 AM to 5 PM. Kung mag-overnight naman kayo, 3 PM to 9 PM. Andito na rin guys sa pinakamalapit sa pinaka-gate or sa parkingan ng Saka Resort yung kanilang yan, front desk. And ito na rin yung kanilang pavilion. So si pavilion is ma-accommodate niya guys is 20 to 30 packs. Pero kaya naman daw hanggang 50 packs. So yung pinaka price niya is 3,500 dun sa 20 to 30 packs. Ayan siya guys. So kanina nga pinakita ko na pwedeng mag-park dun sa dulo kung puno na itong parkingan nila dito. Yun guys, no, nalibot na natin itong buong area ng Saka Resort. So yun nga, pinakita ko sa inyo yung mga cottages nila, mga villas, and nabanggit ko naman yung mga rates nila dito. Yan. Kung gusto nyo namang malaman yung mga ibang information, silalagay ko naman sa pinaka-captions lahat ng informations and then mga contact numbers ni Saka Resort. Kung gusto nyo puntahan si Saka Resort and maging updated kayo sa mga upcoming promos nila guys, so pag-i-follow and support natin yung kanilang Facebook page. So ilalagay natin siya dito, yan, Saka Resort. And baka meron silang upcoming promos like rainy season promo. Para updated kayo guys, follow and support natin yung kanilang Facebook page. Kanina nga Tarlaqueños, pinakita ko sa inyo yung pinaka volleyball area nila and then yung pinaka basketball court ng Saka Resort. So ito, nandito naman tayo sa pinaka arcade machine nila. So mga batang 90s for sure guys, maalala nyo to, makaka-relate kayo dito sa arcade machine nila. And of course sa kanilang ito pinaka front desk sa may pavilion nila guys, pwede kayong mag-arkila ng mga board games nila dyan, and may mga binibili din. And yan, mag-gas na lang kayo sa mismo pinaka front desk. Marami na mga silang available na pwedeng parenta na mga board games dito sa may Saka Resort guys. So hindi kayo mainip, marami din kayo pwedeng gawin dito. Ayan, try natin to. Siguro try natin yung Marvel vs. Capcom. So ito na nga guys, no, ilalaro natin ngayon is Marvel vs. Capcom. So ito yung favorite na nilalaro ko nung nasa high school and elementary tayo. Nakaka-nostalgic talaga. So paano ba to? Ayun. This is Capcom. Press start button. So yun. So eto na guys, mag-start na yung Marvel vs. Capcom natin. Yan. Sigurado mga batang 90s guys, naalala nyo pa to. Yun! Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. Yan, syempre guys, huwag nyong kalimutang i-share ang video to para malaman ng ibang ka-Tarlaqueños natin dyan or mga ibang area outside the Tarlac. Itong napakagandang resort dito sa San Jose, Tarlac. So ito yung Saka Resort. Until our next vlog, peace out!